fellow electrical enthusiast, mga karabay. Isa na namang circuit diagram ang pagaganahin natin dito sa ating fluid sim circuit simulator. Ito yung hoist or crane control diagram. Yan. Yung sa mga crane na nakikita nyo, lalo na sa mga gantry crane, yung nagbubuhat ng mga mabibigat na mga load, yung may mga left, up, down, left and right. This one, up, down, left and right. Yan yun. Ito yung circuit diagram nya. Dito naman sa AutoCAD natin, ito yung main contactor nya na siyang kumukontrol sa mga contactors na up, down, left and right na mga contactors. Actually, dalawang motor lang to eh. No, dalawang motor lang ang involved nito. Dalawang motor lang involved nito sa gantry crane natin or sa hoist crane control or sa hoist or sa crane natin. Ito yun. May main contactor tayo. Ito yung main contactor natin. Ito M. Yun. Then meron din tayong up contactor, down contactor, left contactor, right contactor. Yun. Up contactor and down contactor. Yan. Parang forward reverse lang to. Ito din parang forward reverse lang ang function nito. No? Pag prenis mo yung up, gagana pataas. Pag prenis mo yung down, gagana pa baba. Pag prenis yung left, iikot naman siya or gagana pa putang kaliwa. Pag right naman ang prenis mo, gagana naman papuntang kanan. So ito yung hoist or crane control diagram natin. Ito yung mga motor. Nilagyan ko din to ng over and under voltage protection relay. So ito, meron tayong sa AutoCAD, meron tayong mga indicators, light indicators, run, for aim, meaning to say pag umiilaw to, gumagana yung aim na contactor. Ito namang up, pag gumagana to, ilaw tong run or up contactor. Itong down naman ng contactor, pag yan ang pinagana, ilaw to down. Pag left naman, ilaw naman tong L. Pag right naman pinapagana, ilaw din to. So may mga indicator sila. By the way, meron tayong stop start control para sa buong circuit. Yun yung ito, para makokontrol niya ang itong dalawang motor. Ito. So meron tayong stop start, at saka sa up post button natin, jogging lang to lahat, no? Walang holding contact. Para pag bitaw mo, pag press mo dito, gagana. Pag bitaw, pag binitawan mo na ang button, mamamatay naman ang motor. Meron din tayong interlocking lahat, no? Para hindi talaga no. Tapos dito naman meron tayong limit switch lahat naman. Sa mga hoist or sa mga crane, meron talaga yung limit switch, dahil pag wala to, bawa hindi mo makita, laging naka-press ito, hindi mo na malayan na nasa kuha na, malapit na siyang, kumbaga yung kable niya, halimbawa masyado ng or napataas mo na to ng hindi mo na malayan, posibleng masisira ang mga mechanism dito kung wala ang limit switch. Pag may limit switch, kahit pa sagad mo to, mamamatay pag aabot na sa limit switch. So mayroong limit switch at lahat yan, no? Halimbawa, pwede ba paganahin ang left habang naka-up
Pwede. Diba? Tingnan mo dito. Habang nag-up, tapos papunta ka ng left, pwede. Pwede din, habang nag-down yung pinanis mo tong down, tapos i-right mo naman ang direction, pwede. Hindi lang pwede, naka-up siya, tapos pipindutin mo din yung down na button, hindi pwede kasi naka-interlock yan. Okay? Hindi din pwedeng naka-left siya, tapos pipindutin mo itong right button, gagana, hindi pwede kasi may interlocking sila. Okay? Pag halimbawa gusto mong ikanan, bibitawan mo muna itong kaliwa bago mo maipakanan. Or kung gusto mong mapakwan sa kaliwa, bibitawan mo muna itong kanan na button, saka mo pagaganahin itong kaliwa. Dito naman, kung gusto mong ibaba, bibitawan mo muna itong up para mapagana mo itong down. Di ba? Okay, titingnan natin dito sa Fluid Sim Circuit Simulator dahil dinala ko to dito sa Fluid Sim Circuit Simulator kung gagana ba talaga to. Okay, titingnan natin kung may error ba o kung tama ba tong ditong diagram ko sa AutoCAD. Makikita nyo itong diagram natin sa AutoCAD, dinala ko lang dito, drawing ko rin dito sa Fluid Sim Circuit Simulator, yung simulator natin, para pagaganahin natin dito kung gagana. Titingnan natin, press natin itong play button, then ang circuit ready na, so walang error. Halimbawa pag nagka-error to, may lalabas dyan na mga error code or popula to, or mayroong mga blue, maha-highlight to ng blue, ibig sabihin yung connection mo mali. Kung pula naman, ibig sabihin may maling component na ilagay mo dito na hindi nagmamatch dito sa iba pang component, so, o sa ibang device. Halimbawa itong M, no? Pupula ito M. Itong holding contact natin M din. So halimbawa kung ilagay natin dito X, tapos M dito, gagana ba to? Oo, gagana ang min, pero jogging siya, walang holding contact kasi hindi gagana dahil yung label mo dito sa holding contact mo is X or ibang litra bukod dito sa M. So kung M lang, kung para sa M na holding contact to, M din ang ilagay mo dito na label para gagana. Pag press mo dito, may energize tong magnetic contactor M, magho-hold siya naman dahil lahat ng mga contacts ng M magpa-function pag masupplyan na ang A1 A2 dito, no? Yung coil dito, supply coil dito. So lahat ng M magpa-function. Halimbawa, pag press mo sa start, since M ito, magko-close ito kahit bibitawan mo itong start. Dito naman yung supply natin na daan. At saka ito, since M ito, gagana rin itong ito dahil magko-close din ito. So magkakaroon ng supply ang ilaw. So lahat ng M na label, pag in-start mo na to, gagana. Lahat ng up or lahat ng contact sa up na motor, gagana din tulad dito. Magko-close din to, iilaw din to. Okay? Then sa naman sa interlocking, pag prenis mo yung up, automatic niya i-off or i-open itong contact na to para wala talagang supply itong down habang gumagana yung up. Okay, start natin since ready na ang circuit simulator. Start natin, titingnan natin. Okay. See? Maintain ang M. So, ibig sabihin ito, gumagana na. Ito. Gumagana na ngayon yan. So, may supply na from here to here. Tsaka ito, may supply na din dito. So, ready na tong up and down. Ready na din tong left and right na motor. Okay? Next, pagaganahan natin muna ang up. So, ito muna ang gagana. Yung down, wala tong hindi to gagana dahil
may interlocking din tayo dyan. Kahit naka-up ka tapos pipindutin mo itong down, hindi to gagana yung down. Okay? Pinutin natin yung up. Pag pinindot mo, mag-o-on siya. Pag binitawan mo, mag-o-off. Okay? Okay, up. So, meron tayong indicator na up, gumagana, meaning to say, gumagana ang up natin. So, yung hoist natin, mataas, maangat na. Pag binitawan natin to, wala na ang up, patay na dahil naka-jogging to, jog ang function ito. So, walang holding contact to. Pag nilagyan mo to ng holding contact, ay gagana ng hanggat hindi mo i-stop. So, ito, pag prenis mo, gana, binitawan mo, off. Ito namang down, pag prenis, gagana ang down, at the same time, yung indicator niya, gagana. Pag binitawan mo, wala na naman. Ito namang left, pag inoperate ito, gagana ang left. Tapos, naka-interlock din ang sa right din, di din pwedeng i-on mo sabay dahil may interlocking sila dito. Okay? Pag right naman ang pinagana natin, wala ding function ang left dahil putol din ito. Okay? Yan, tingnan mo, naka-close lahat yan. Pag prenis ang button, let's say up, patay yung down. Okay? Pag binitawan mo, balik siya sa dati, open naman ito lahat. So, walang supply. Pag prenis ang down, yun. Ang up naman na motor contactor o contactor ang mamamatay or walang supply dahil naka-interlock din siya. Okay guys, maraming salamat at bye-bye.